pigtatago ako sa pamilya ko. Minamanagitan ako ni Daddy. Badus ako. Oh no! Pati nag-eskwela ko. Dahil pa pati ako makakagraduate. Sa second year pa man sana ako. Ano daw itaram ko? Magkabatan sa buot ko na may pigtatago sa pamilya ko. Ano man ako kay Daddy? Yani maaraman niyang badus ako. Daddy! Hi, baby! Ay, nalok ka na! Baby, uli tapuson tayo niyo ta. Maano kita. Matanong naman si daddy mo si kamuting kahoy. May unod na ang iba. Iguana. Gagarabuto na ini ni daddy taud-taud. Para daddy, ko sa'yo mong ipahiling. Ano ito, baby? Uni, Ano yan? ay ko na kayang itago. Ano ka? Nga, grado ko, Ay, alang kawon, baby! 99.9. Hiling nga alang kawon ang grado kan aki ko talaga. Wow, 99.9%. Uy, talagang very good talaga ang aki kong ini. Oh, matalion talaga ang baby kong ini. Ay, kunyan makaini. Sarang porsyento na sa nailingon mo sa likod. Positive. Badus ako. Nahiling mo na, dahil ka pa nga rin nakakagraduar. Notaan, tanag ninulurat ka na. 2 taong ka pa ma-eskwela na katab. Uy, Ako po, anak ko. Kisa ang lalaki sa imong nakadiskwilo. Ha? Si Col. Uyog-uyogon mo an. Kisa ang cool na ini, kisa ang cool naan. Si Kula. Nahiling mo naan. Tagasain ang kulangan, ha? Suportado man da ako. Dawa nga ni suportahan ka. Tapi papa-eskwela ta ka, yan ang pigsasabi ko. Napipapa-eskwela kan magurang. Oh. Si mama mo nga ni, si mami mo, binayaan nga ni kita na silang duwa nag-iibahan. Ano pa kay ni anong nangyari? Puminabados ka? Sabi na baga, walang forever. Mga forever na man nga ni, forever nga ni. Oh, binayaan ka baga ni Mami. Oh, tapos ano lang magyayari kay, di ba kung pag uminagom ka? Babayaan ta ka man. Dahil mo magsusulok kita kay ni sa kinaban? Dudugo na ko. Dudugoong ka talagang uyog-uyogon mo, butugo na. Ba't niya sobrahan ka sa nasa kamote? Naiman. Uyog-uyogon mo, ang positive talaga ini, oh. Minakulog ang payo ko kay ni, nalilibong ako. Sorry na, Daddy. Nalilibong ako, baby. Sorry Padigniyon mo, na. magurang kan pigkulas na. Sorry na. Sorry na nga. Buyo! Tawag, Kuyo Bano!